welcome back to our channel. So for today's video, we will show you how to make a Dalgona Milo. So kung first time nyo mag-visit sa aming channel, so please subscribe and hit the notification bell. So simulan na natin.
nagiging successful na rin ang aming dalgona kasi kung Ikatatlo na tong try namin. Oo. Yung pangalaw ay yung Unang try namin, sa makikita nyo sa aming video, may, lumubog yung yung Milo. Kaya, finally, naging successful na ang ating Dalgona Milo. So, tikman na natin. Ang sarap niya. Kaya guys, kung gusto niyo gumawa ng dalgona, try niyo na. Papanoorin niyo lang. Tapos, talagang napakasarap. oo. Dapat talaga fair yung, pwede, hindi naman necessary na 5. Depende sa inyo kung teaspoon ba or tablespoon ang gagamitin niyo or scoop. Basta fair talaga. Pwedeng kung dalawa, fair yung Nestle cream at white sugar. pero kung Dalgona Milo, kung Milo, depende na, okay lang na marami. Ang importante mag-fair talaga is yung asukal sa Nestle cream. Para hindi siya magiging fair. Kasi, yun nga, yung nakaraang video namin, lumubog talaga. Tapos yung pangalawang try na namin, lumubog pa rin. So, di na namin yung pinost. Tapos ngayon, finally, nagiging successful na siya. Sige, i-shoot na natin kasi di na siya umaapaw. So, ang susunod namin na gagawin video is Dalgona coffee. Oo, Dalgona coffee. So, please, panoorin niyo ang aming video. So, yun lang po. At don't forget to like, Share, subscribe, and hit the notification bell for more videos. So, please guys, support po kayo sa amin. At yun lang po. At maraming salamat. Bye! Closed doors, I'm a fool for your love.